Hello, hello, hello! Welcome back sa channel ko. Ngayon po ay gagawa po tayo ng family tree. Kasi meron pong project yung aking bunso. So, gagawa po ako ng family tree. Ang kailangan po natin ay paste, scissor or gunting, lapis, of course, pictures ng family mo. Tapos, colored paper, yellow colored paper, tsaka yung brown colored paper. So, ginunting ko na po siya. Nag-drawing na po ako kanina. I mean, pinadrawing ko po sa asawa ko. So, ayan. So, ginunting ko na po siya. So, ito po guys. Malapit na po tayong matapos sa ating ginugupit. Ayan. Tapos na. Tapos, ilalagay na po natin ito dito. Ididikit na po natin. Jade, ikaw na magdikit, oh. Sige na, dikit. Uy, tawa. Sige na, sige na. Iyon. Oh, palaki na ng palaki. Kanala. Yan, bigyan po natin ng oras ang ating mga anak na silang gumawa ng kanilang gawain sa school. Pati po module. Modules daw. Kasi paano po sila matututo kapag tayo pong mga magulang ang gagawa. So, gabay lang po tayo or magagad lang po tayo sa kanila. Guys. Huwag ka magulo, guys. So, ayan po. Matatapos na po siyang maglagay ng Hindi pa po. ay, hindi pa ba? Gawaan mo nga dad ng ng tawag doon? Guntingan mo nga ng dahon. Ayan, no? Gunting lang naman, di ba? Hoy, saan ka pupunta? Tignan nyo guys, kinuha niya yung gunting. Kukuha, maggugunting ng dahon. Yung dahon talagang kukunin mo sa labas, ididikit mo dito. Ayan, oh, yung art paper, ay yung colored paper na green. Guys, ang instruction ko sa hubby ko, gawan mo ko ng dahon para dito sa ating family tree na gagawin. Abay, pupunta ba naman sa labas? Kukuha doon ng dahon at yun ang ididikit dito. Saan isasabit? Dito natin ididikit. Sa modules mo. Tapos na? Hindi pa po. Isasampay yan. Tingnan natin kung ano ginagawa. Isasampay yan. Ng isa. Kasing daon. Gusto ko sana O, kasya lang dito. Katulad nung kanina. tanglad sana ng daon mo. Gabi na lang. Ahon ng tanglad daw ang gagawin niya. Ba't pandalim? So, ito na po guys. Ang nagawa natin. Oh. Ano yan? Tadaan! Wow! Yan. So, nakagawa na po tayo. Isang gawain lang. Oh. Diba? So, mas mapapabilis po yung gawa natin. Ang galing. Or yung trabaho natin. Ang gugulo nila, oh. Yan. So, dinikit na po natin. Siyempre, lalagyan natin ng paste. Jay, tulungan mo ako dito maglagay ng paste. Oh, oh, no. Oh. A few moments later.